Hello po, ako po si Lester at ngayon po gagawa naman po tayo ng chicken dinagdagan. Ito po ay Ilocano dish. At welcome po sa aking YouTube channel, Panlasang Ilocano. Ngayon, umpisa na po natin. Una po, boneless chicken. Buong manok po, tinanggal ko yung buto. Tapos magpainit po tayo sa kasirola ng mantika para iprito po natin ang ating manok na kailangan po yung brown, yung crispy po. Para sa gayon na yung dinagdagan po natin ay medyo crispy pag kinain po natin. Tayo po natin maging golden brown po ang ating manok. Ayan, ito na po yung aking napritong manok. Ang ganda ng kulay. Ngayon, isunod ko naman po ang ating atay. Ganun din po, iprito po natin hanggang sa mag-crispy. Ayan. Pag naluto na po, ito i-slice po natin ng cubes. Yung sakto lang. Nasa sa inyo na po kung ano pong klaseng hiwa ang gusto nyo. Yan, ito na po yung nahiwa ko at isunod ko na po ang ating atay. Yan. Masarap po ang dinagdagan pag may atay. Wala po kasing baboy dito sa Saudi. Kaya manok ang ating dinagdagan. Yan. And po, pag natapos po, maghihiwa din po ako ng white onion. Yan. Pwede rin po yung pula. Pero kadalasan po, ito yung ginagamit ko para hindi masyadong malakas. Yan. I-slice po natin ng maliliit. Ito po ang ating sibuyas at isunod na po natin ang ating siling green. Yan. I-slice din po natin siya ng maliliit gaya ng ganito para gano'n sa gayon yung dinagdagan natin ay maanghang. Yan, ilagay na po natin ang ating white onion at saka siling green. Yan. At maglalagay din po tayo ng black pepper powder. At ang garlic powder. Maglalagay din po ako ng garlic powder. Yan. At asin. Halu-haluin po natin haluin po natin mabuti na mixture po ay mahalo po lahat ng ingredients. At saka yun, lahat po ng hiwa ay malasa. At maglalagay po din po ako ng lime. Ayan. Piniga ko po siya at ilalagay po natin sa ating dinagdagan. Halu-haluin po natin mabuti ang ating dinagdagan at maglalagay din po ako ng mayonnaise. Kadalasan po kasi ay utak ng baboy nilalagay, pero ako po ay mayonnaise lang po ang nilagay ko. Yan. Halu-halo po natin mabuti hanggang sa gayon ay mahalo po lahat. Yan. Ito na po ang ating dinagdagang manok. At kung bago po ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po!